What's up, pulis up mga kaoys? Dito tayong mga kaoys sa maliit na farm natin mga kaoys. Tamang kaway lang ang ating news mga kaoys. Thumbs up kin. Good. Yan pala mga kaoys, ang Jing Squad. Nanguhuli daw sila ng isda mga kaoys. Tignan natin kung maraming laman pa yung fish pan natin mga kaoys. Saktong lakad lang para makahuli ng isda. Sabay daan sa ilalim ng tulay. Dala-dala mo. Kamayong ka mo da, kamayong na nga. Dala mo tinawagti. Kamayong ka mo da. Ilang araw na walang ulan mga ka-OS. Halos wala na rin tubig yung palaisdaan natin na maliit ka-OS. Kaya huhulihin na natin yung mga natitirang mga tilapia. Oh, mayroong mga laman ng mga ka-OS. Yung iba maliliit, yung iba malalaki. Tanggalin na natin lahat mga ka-OS. Dumating na yung pangmalakasan nating kagawad mga ka-OS. Shoutout yan kay kagawad Son. Nalas ang gagmay ha. Ala, nanaupapang la. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Mawala lagi na, ay nako. Closing time. Open all the doors and let you out into the Namin eh, imo yan oh. world. Oo, gamay-gamay. O, dali namin. Imo ba? 3 na lang. Oh, 3 na. 7 and a half. Pamitanan? Gamay. Cooking time mga ka-OS. Ang ating menu ngayon, prisulag, prito, lagpang, sugba. Habang nag-ihaw tayo ng tilapia mga ka-OS, saktong pintuan muna ka-OS. Shout out mga ka-OS kay Olap. Ito masarap sa farm mga ka-OS. Budol fight mga ka-OS. Sarap kumain pag ganito mga ka-OS. Si Mother Arlens. Tara mga ka-OS. Kain tayo mga ka-OS. Shout out mga ka-OS kay Maki. Ito ang maganda mga ka-OS. Kanya-kanyang pwesto mga ka-OS. May nakatayo, nakaupo, nakatagilid. Habang sarap na sarap sa pagkain mga ka-OS. Lamon, lalay. Huwag kalimutan mga ka-OS, mag-like and subscribe. Thank you. See you.